What is up guys? Welcome to Ino, and for this video, I'll be showing you how to germinate avocado seed. I have 3 avocado here and let's start by slicing it open para makuha yung buto sa loob. Another one. Wow! Look at this one. Yung balat niya nakadikit na dun sa meat ng avocado. Well, let's take a closer look. You'll notice merong gap dun sa bottom part ng seed. Siguro mas mabilis itong mag-germinate compared dun sa iba. I have a total of 5 avocado seeds. Yung dalawa, wala nang balat, pero yung tatlo, meron pa. What I did here is pinatuyo ko muna sila kasi mas madaling matanggal yung coat ng seed kapag tuyo. So after natin matanggal yung coat ng seed, it is now time para lagyan ito ng toothpick. Ito po yung magiging suporta ng buto ng avocado para maging upright pa rin yung seed natin. So maybe at least 3 toothpicks lang, that's enough na to support yung ating seeds. Alright, so once you're done, let's prepare na kung saan natin ibababad yung ating mga seeds. In my case po, I'll be using these plastic cups. The method that we'll be using to germinate the seed is water germination. But we won't be submerging the whole seed, only the bottom part of it. So once placed, lalagyan naman po natin ito ng tubig to encourage the germination. Paglalagay po ng tubig, wag po masyadong marami, dapat just enough to submerge yung bottom part ng avocado seeds. And if you are wondering kung anong tubig yung ginamit ko po dito, ito po ay tap water lamang. Pero if you could harvest rainwater, mas maganda po na yun ang ilagay natin. All set? Ang gagawin lang po natin is we'll just have to wait for a few weeks and balikan po natin siya kung ano na ang itsura nila. After 4 weeks, ito na po yung resulta nila. Makikita po natin na nagsisimula na pong mag-sprout yung ating mga avocado seeds. Pansin ko rin po na hindi pare-parehas yung rate ng pagtubo nila. Merong patubo pa lang yung sprout, meron naman nagde-develop na ng true leaves, and yung iba, wala pang sprout na tumutubo. Pero kung titignan naman po natin sila, isa-isa, lahat naman po sila ay nakakapag-develop na ng root structure, which is a good sign po, no? Pansin nyo dito sa mga meron ng nade-develop na sprout, ang haba na at ang lago ng root structure na meron sila. Compared dito sa dalawa na wala pang sprout, unliit pa lang nung roots na nade-develop nila. Ito namang isa ay naputol yung toothpick, kaya na fully submerged na siya sa tubig. Gagawin natin dito, lalagyan na lang ulit natin ng support para hindi na siya ulit mababad. Alright, question, pwede na ba natin itong i-transplant sa paso or sa lupa? Well, for my opinion po, wag po muna. Ayan po muna natin itong lumago, mag-develop ng mas maraming root system and leaves bago natin i-transplant sa paso. Ngayon, ang gagawin ko lang po dito ay dadagdagan ko na lang po yung tubig nila sa cup hanggang ma-fully submerge yung mga roots. Hintayin na lang po ulit ng ilang weeks or months bago sila i-transplant sa paso. So saka na lang po natin sila ilagay sa may initan kapag marami na siyang na-develop na dahon. 4 months na ang nakalipas simula nung nag-sprout yung ating avocado seeds. Clearly, they've been neglected, but surprisingly, they are thriving. Meron lang po tayong isang casualty. Ang nangyari dito ay nabulok na talaga siya. Pansin nyo yung tubig niya is color black na din. Pero okay lang, ganyan po talaga kapag naghahalaman, no? Merong mga nagtatrive, meron ding hindi. Para naman po dun sa mga nag-thrive, ang kailangan natin gawin, obviously, ay i-transplant na ito sa paso kung saan dun natin pagpapatuloy yung growth nila. Let's transplant na po. So mag-transplant guys, maghanda lamang ng paso na merong magandang drainage. Pagkatapos, lagyan natin ito ng lupa. Ang lupa po na ginagamit ko ay regular garden soil mixed with homemade organic compost. Ngayon, kung gusto nyo pong matuto kung paano gumawa ng organic compost, ay i-check nyo lang po mga videos natin sa channel natin dahil meron po tayong mga complete tutorials ng how to make your organic compost. Alright, so pagkatapos po, lagyan ng lupa, yung paso ay gumawa naman po tayo ng space sa gitna kung saan dun po natin ita-transplant yung ating avocado seed. At this point, pwede na nating tanggalin yung toothpick. Since biodegradable naman po ito, ay pwede na po natin itong ihalo sa lupa para ma-decompose. Now, lastly, didiligan na po natin
Ang tubig po na gamit ko sa pandilig ay yung pinagbabaran niya rin. Lagyan lang po natin dahan-dahan. And that's it guys. That's how you germinate your avocado from seeds. Now, for those who want to try this, huwag nyo na pong paabutin ng 4 months. Kahit mga 2 to 3 months lang, pwede nyo na sila i-transplant sa paso. Basta meron ng magandang root structure and marami ng true leaves, goods na yon. Ayun po guys, maraming salamat po, and I hope you enjoy watching this video, and if you have questions, suggestions, please don't hesitate to comment po. I-replyan ko po kayo dyan. And if nagustuhan nyo po itong video na ito, please hit the like button, share this video, and if ever na hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe to my channel, and see you on my next video.